Unang Kronika. Ang mga opisyal ng mga sundalo. 27 kabanata. Ito ang listahan ng mga pinuno, mga commander at mga opisyal ng mga Israelita na naglilingkod sa hari bilang tagapangasiwa sa grupo ng mga sundalong naglilingkod ng isang buwan sa bawat taon. Ang bawat grupo ay may 24,000 sundalo. Si Jashobeam na anak ni Zabdiel ang commander ng mga sundalo sa unang buwan. May 24,000 sundalo sa grupo niya. Mula siya sa angkan ni Perez at pinuno ng lahat ng opisyal ng mga sundalo tuwing unang buwan. Si Dodai na mula sa angkan ni Ahowa ang commander ng mga sundalo sa ikalawang buwan. May 24,000 siyang sundalo. Si Miklot ang pinakamataas na opisyal sa grupo niya. Si Benaya na anak ng paring Jehoyada ang commander ng mga sundalo sa ikatlong buwan. May 24,000 siyang sundalo sa kanyang grupo. Siya ang Benaya na matapang na pinuno ng 30 matatapang na tauhan ni David. Ang anak niyang si Amizabad ang pinakamataas na opisyal sa grupo niya. Si Azahel na kapatid ni Joab ang commander ng sundalo sa ika-4 na buwan. Ang anak niyang si Zebadiah ang pumalit sa kanya. May 24,000 sundalo sa grupo niya. Si Shamut na mula sa angkan ni Izra ang commander sa ika-5 buwan. May 24,000 sundalo sa grupo niya. Si Ira na anak ni Ikes na mula sa Tekoa ang commander ng mga sundalo sa ika-6 na buwan. May 24,000 sundalo sa grupo niya. Si Helez na taga Pelon na lahi ni Ephraim ang commander ng mga sundalo sa ika-7 buwan. May 24,000 sundalo sa grupo niya. Si Sibekai na taga Husha na mula sa angkan ni Zera ang commander ng mga sundalo sa ika-8 buwan. May 24,000 sundalo sa grupo niya. Si Abiezer na taga Anatot na mula sa lahi ni Benjamin ang commander sa ika-9 na buwan. May 24,000 sundalo sa grupo niya. Si Maharai na taga Netofa na mula sa angkan ni Zera ang commander ng mga sundalo sa ika-10 buwan. May 24,000 sundalo sa grupo niya. Si Benaya na taga Piraton na mula sa lahi ni Ephraim ang commander ng mga sundalo sa ika-11 buwan. May 24,000 sundalo sa grupo niya. Si Heldai na taga Netofa na mula sa angkan ni Otniel ang commander ng mga sundalo sa ika-12 buwan. May 24,000 sundalo sa grupo niya. Ang mga pinuno ng mga angkan ng Israel. Ito ang mga opisyal ng lahi ng Israel. Sa lahi ni Reuben, si Eliezer na anak ni Zikri. Sa lahi ni Simeon, si Shephataya na anak ni Maaka. Sa lahi ni Levi, si Hashabaya na anak ni Kemuel. Sa angkan ni Aaron, si Zadok. Sa lahi ni Huda, si Elihu na kapatid ni David. Sa lahi ni Isakar, si Omri na anak ni Mikael. Sa lahi ni Zebulun, si Ishmaya na anak ni Obadayas. Sa lahi ni Naftali, si Jeremot na anak ni Azriel. Sa lahi ni Ephraim, si Hosea na anak ni Azazaya. Sa kalahating lahi ni Manase, si Joel na anak ni Pedaya. Sa kalahati pang lahi ni Manase sa Gilead, si Ido na anak ni Zacarias. Sa lahi ni Benjamin, si Jaasiel na anak ni Abner. Sa lahi ni Dan, si Azarel na anak ni Jeroham. Sila ang mga opisyal ng mga lahi ng Israel. Nang sinensus ni David ang mga tao, hindi niya isinama ang mga tao na wala pa sa edad na 20 dahil nangako ang Panginoon na pararamihin niya ang mga Israelita gaya ng mga bituin sa langit. Inumpisahan ni Joab na anak ni Zeruya ang pagsisensus sa mga tao. Pero hindi niya ito natapos dahil nagalit ang Diyos sa pagsisensus na ito. Kaya ang kabuuang bilang ng mga Israelita ay hindi na itala sa listahan ni Haring David. Ang mga opisyal sa kaharian. Si Azmavet na anak ni Adiel ang namamahala sa mga bodega sa palasyo ng hari. Si Jonathan na anak ni Uzaya ang namamahala sa mga bodega sa mga distrito, bayan, baryo at sa mga tore.
Si Ezri na anak ni Kelub ang namamahala sa mga nagtatrabaho sa bukid ng hari. Si Shimei na taga Rama ang namamahala sa mga ubasan ng hari. Si Zabdi na taga Sepham ang namamahala ng mga produkto nito, ang bunga ng ubas at alak ng hari. Si Baal-Hanan na taga Geder ang namamahala ng mga puno ng olibo at sikumoro sa mga kaburulan sa kanluran. Si Joash ang namamahala sa mga bodega ng langis ng olibo. Si Sitray na taga Sharon ang namamahala ng mga kawa ng hayop na pinapastol sa Sharon. Si Shaphat na anak ni Adlai ang namamahala ng mga kawa ng hayop sa mga lambak. Si Obil na Ismailita ang namamahala ng mga kamelyo. Si Jedaya na taga Meronot ang namamahala ng mga asno. Si Jaziz na Hagreyo ang namamahala ng mga tupa. Silang lahat ang mga opisyal na namamahala sa mga ari-arian ni Haring David. Si Jonathan na tiyuhin ni Haring David ang tagapayo niya. Isa siyang matalinong tao at manunulat. Si Jehiel na anak ni Hakmoni ang guro ng mga anak ng hari. Si Ahitofel ang isa pang tagapayo ng hari. Ang arkeo na si Hushai ay malapit na kaibigan ng hari. Nang mamatay si Ahitofel, pinalitan siya ni Jehoyada na anak ni Benaya at ni Abiatar. Si Joab ang commander ng mga sundalo ng hari.